So guys, since nawala akong taong pwede kong sukatan, ang kukuhaan ko ng sukat ay ito. Para may pagkita ko na rin sa inyo guys kung paano ako magsukat. So ang unang kukunin natin ay yung shoulder. So mula sa buto hanggang sa buto ng kabilang balikat, dito tayo sa likod sa daan. Kukunin natin yung shoulder na ganyan. So ito ay 15. Bust circumference naman niya. Ito tayo kasapat sa kanyang dibdib. So, ayan, magiging 33 and a half. So, ang kanyang waist naman, ito ay 26. So, waistline is 26. Mula dito sa highest point shoulder, kukunin ko yung bust strap, which is 9. Bust point, ayan, 6 and a half. And then yung figure, so, dito tayo magkuha ng figure guys. So, magiging 16. And then yung kanyang armhole. So, since wala na may kamay guys, i-assume na lang natin. Kunin natin yung mga hanggang dito lagi. So, ganito naman yung pagkuha ng armhole. Parang ganyan. 16. So, 16 yung kanyang armhole. So, ito lang guys yung ating kukunan ng sukat dito sa aking gagawin ngayon. Ito ay para lang maipakita ko sa inyo kung ano yung magiging kalalabasan. Hi everyone! Welcome back to my channel. And guys, for today's video, ang gagawin ko naman ay yung request sa akin ni Melvin Gomez. Ito ay kung paano daw gumawa ng illusion neckline. Before anything else guys, gusto ko munang i-consider nyo itong aking ibibigay na tip. Ang unang-unang tip ko sa inyo sa paggawa ng illusion neckline, alamin nyo muna kung ano yung design na inyong gagawin. And then, second naman, kailangan alam din natin yung skin complexion nung magsusuot para talagang wala kang mapapansin pag nakasuot na yung gown. Kasi ang illusion neckline guys, ito yung idinodugtong natin dito sa taas na ginagamitan natin ng tool. So kailangan kung skin tone yung ating gagamitin or kung maglalagay tayo ng applique or lace, kailangan hindi siya napapansin. Wala rin tayong ilalagay ng mga pasapasada dito. So, yun ang ipapakita ko sa inyo guys kung paano naman yung aking technique sa paggawa ng illusion neckline. Since nga guys na walang binigay sa aking definite na design si Melvin, so ang ipapakita ko lang sa inyo ay yung way or yung procedure. Kasi iba-iba naman guys yung design na pwede natin lagyan ng illusion neckline. So, ang ipapakita ko lang ay yung top. Tapos, ang gagawin ko naman ay yung tube gown. So, ganito naman guys yung aking paraan. Naman sa pattern making, basic muna tayo. So, ganun pa rin yung aking procedure guys. 2 inches mula sa taas papunta dito. So, ganyan. And then, bababa ako dito ng konti kasi 1 1/4 lang yung aking roller. So, ito, 1 1/2 yung distance nito ng back and front. And then, kukunin ko yung kanyang shoulder na 15. So, ang kalahati ay 7 1/2. So, ito yon. Ang kanyang bust drop ay 9. So, mula dito sa highest point shoulder, bababa ako dito ng 9. Ang kanyang figure ay 16. So, ito naman yon. Ang kanyang bust circumference ay 33 1/2. So, magiging 8 and 3/8. So, saktuhan muna tayo guys. Pero mga may dadagdag pamamaya yan. Ang kanyang waist naman guys ay 26. So, ang magiging 1/4 nun ay 6 1/2 plus 1 inch na tax magiging 7 1/2. So, ito naman din. Yun. Ngayon guys, pupuhitan ko lang muna yung length. Ito yung aking gagamitin. So, ayan. Laging ganyan ako guys pag sa mga tube. Ito lagi yung forma. So, ayan siya. And then, yung back naman, ito. So, kung mapapansin nyo guys, ang distance niya ay malaki. Ngayon, since na-tube yung aking gagawin, ito, didiretsuhin ko muna to siya guys ng ganyan. Ayan. So, magbaba ako ng 1 inch dito sa side. Pero ito na talaga yung front natin. Malalaman nyo rin yan mamaya kung bakit. Ngayon, guguhitan ko muna ito. So, ganyan. Kukunin ko naman yung armhole.
So, yung armhole niya ay 16. Ang kalahati ng 16 ay 8. So, sa center ulit tayo. Ganyan. Kunin ko yung 8. So, ito yung kinapatan. Ayan. So, kuhiran ko lang ito ng dark para makita nyo. Ito yung front. Ito naman yung magiging back. And then, since na ito guys yung ating bus strap, aakyat lang tayo dito ng mga 3.5. So, ayan. Para hindi naman mahalay pagka nakasuot. Pwede rin babaan kahit 3. Depende sa gusto nung magsusuot. So, sa 3.5 ako. Ngayon, ito naman yung aking gagawin para sa cutout. So, ayan. Ito guys, depende yan sa inyo. Kung gusto nyo sweetheart, igaganyan nyo lang yan. So, ito sa akin diretso lang. Para madaling maintindihan. So, ito yung magiging cutout ng front. Ito naman yung magiging cutout ng back. So, ito yung body. Ito naman yung magiging illusion neckline. So, pagkuha naman guys ng neckline, ito, ididiretso natin to ng ganyan. Laline ko lang yan. And then, kukuha ako dito ng mga 3.5. So, 3.5 ay ito. Gaganyan ko lang yan. So, ito na yung magiging back. Kukunin ko naman yung front. So, 3 3/4. Kukuha rin ako dito ng 3 3/4. Ayan. Tapos, bababa ako dito guys ng mga 3 inches. Ayan. And then, pupuhit din natin yan. So, ito yung ating magiging neckline. Ngayon guys, para malipat muna natin, kasi hindi ko to pwedeng lagyan ng mga tags hanggat hindi ko pa to na ililipat. So, tatabasin ko muna to ng ganito lang. Ayan. Ito lang muna yung aking kukunin. Unahin natin yung back. Ito yun. Yan. Ito yung magiging back natin. Yan. Kukunin ko muna yan. So, ayan na guys yung ating back. Kunin ko lang to. So, ayan. Ito na yung back natin. Next naman, yung kukunin ko naman ay yung front. Ito naman yung ating front. Ano naman yung aking gagawin. Okay. Next naman ay yung back. Ito naman din yung back. So yung back natin guys ay ito lang at saka ito. Ganito naman din. So, ito na siya. Ngayon, kukunin ko yung bust distance na 6.5, magiging 3 1/4. Kukuha ako dito ng 3 1/4. 3 1/4 din dito. So, ayan. And then, mula dito sa 3 1/4 natin guys, igigitna natin yung 1 inch. So, half inch. Dito naman, 1/4 para magiging half inch naman yung allowance. And then, dahil bawas tayo dito ng half inch, magdadagdag tayo dito ng half inch. So, ito naman din. So, magiging ganyan na yun guys. Kung mapapansin nyo, wala na akong dinagdag dito kasi kasama na doon sa pattern ko kanina sa front, nagdagdag na ako ng 1 inch na tacks. So, ito na yung magiging tacks natin. Guguhitan ko lang. Ayan. And then, bago ko yan guys labasin, gaganituhin ko muna yan. Yan. Kailangan papantayin natin yan. Kasi kung mapapansin nyo, hindi na sila pantay. So, dito okay lang pantayan. Pero dito, magguguhit tayo ng
panibago. So, ito pa rin yung susundan natin at saka yun. So, ganyan pa rin. So, ayan na yung magiging forma natin. So, check natin guys kung yung ating top ay papantay dito. Ito naman yung pag-check niyan. So, kailangan lapat na lapat yan. So, ayan guys, kung makikita nyo, lapat na lapat. So, okay na yung back natin guys. Ngayon naman sa front, ganito naman yung aking procedure. So, wala na to. Ito na yung front natin. Kukunin ko muna yung aking distance ng bust na 6.5. So, magiging 3 and 1/4. Ito yon. Kukuha na rin ako dito ng 3 and 1/4. And then, igigit na natin dito 1 inch. So, ayan. Kasi ito yung dinagdag natin para sa waistline. And ito, kaya ito naman yung aking procedure dyan. Mula dito, so ayan, dideltoyin natin yan, ng ganyan. Ayan, and then dito, pagawat ako ng ganyan. So, ito guys, mga 1 and 1/4 lang yung distance dito. So, ayan. So, parang ito nakaganyan yan. And ito na yung magiging center front natin. Ito naman yung side front natin. Ngayon kung maalala nyo ito, nagbaba ako dito ng 1 inch. Ngayon magbababa rin ako dito guys ng 1 inch. So mula dito sa pinaka armhole, magbababa ako dito ng 1 inch. So ayan. And then mag-a-adjust ako dito ng 1 inch. So ito na yung magiging side natin. So ilaline ko lang yan ng ganyan. Ayan. Ito na yung ating magiging side. Ngayon guys, sa pagkuha naman ng sukat dito, ito naman yung procedure dyan. So, igaganyan ko lang muna yan. Ayan. Namaya i-cut out ko to guys, pero ngayon hindi ko muna i-cut out. Lalagyan ko muna ng pen para mas maintindihan nyo. So, pagdidikitin ko to. Ayan. Ganun din dito. Yung bust, yan na yung bust. Ngayon guys, ito, kukunin ko yung ating top natin. So, ayan. Itatapat ko to dito ngayon, ng paganyan. Ayan. And then, pupuhitan natin to. Didiretuhin natin to guys, ha. Ayan, kung saan yung tatapatan nito. So, ito yung tatapatan ng ating top. Yan. And then, kukunin ko naman dito yung armhole. So, magiging ganyan na yung magiging itsura niyan, guys. Ayan. So, papakita ko yan sa inyo sa actual. So, ayan. Medyo nakakalito, pero pag once na mag-gets nyo to, madali na lang siya. So, ito na yung magiging body natin. And para maintindihan nyo, ipapakita ko sa inyo sa fitting form. Pero pag hihiwalayin ko muna to guys, aalisin na natin to. So, ayan guys, ito ay ilalagay ko na dito yung ating ginawang pattern. Since na ito yung aking kinuhaan ng sukat, titingnan natin ngayon guys kung fit nga ba yung aking ginawang pattern. So, nakat out ko na yung aking center front at saka side front. So, ganito naman yung pagkabit niyan. Kukunin natin yung center. So, ayan. At kukunin din natin. Tatapat natin yung ating bust wrap. I never wanna lock you down. I know you're not mine. It's just my turn. But we can still have fun now. You told me you don't really do commitment. Trust me.
Ayan guys, ayan na yung baba. You said you couldn't take us Ito too naman yung top. seriously. I must have So ito yung pagkakamitan natin guys ng pool. Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. Fully aware this is a flash in the So ayan pan. guys. Still have Ito yung fun front. now. Yung back naman, kung maalala nyo, ito nagbaba ko kanina ng 1 inch pero nagbaba rin ako dito. Check natin kung yung side front natin ay pantay dito. So ayan guys, sakto lang siya. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the So ayan guys, never wanna medyo mahirap man talaga ilapot pagpapel. Pero ayan yung magiging kalalabasan. Hindi ko na kinapit yung dito guys. Pero ayan yung center kasi. So ayan, ito yung itsura. Ngayon guys, ito yung magiging illusion to. And ang ituturo ko naman sa inyo guys, kung paano natin pagdugtungin yung balikat para wala siyang joining. Kasi nga illusion, kumbaga parang wala talaga siyang cut. Kaya ang gagawin ko, ipapakita ko rin sa inyo. Ganito naman yung paraan. So, ayan guys. Pagka nagtabas tayo nito sa fabric, ito yung buo. Ito nakapull to. So, makikita nyo naman din guys sa cutting yan kung paano yung aking procedure. Pero ganito siya. Wala siyang cut dito. Buo yung aking gagawin. Ito, kalahati lang yung gagawin ko dito. Kumbaga nakakat dito. So, ganyan naman yun mamaya pagka itinabas natin. So, magiging ganyan guys ang itsura niyan. Ayan. May down siya dito. Ayan. Magiging ganyan kasi ang forma niyan guys pagka nasa damit na. So, ito lang muna guys ang ipapakita ko sa inyo at abangan nyo rin yung cutting at ganon din yung sewing para makita nyo yung result kung paano naman yung aking procedure. Salamat kay Melvin Gomez na siyang nag-request ng video ito at doon sa aking mga followers. Thank you so much sa inyo guys and see you on my next vlog. Have a great day. So, bye!